Pampaputi, pampakinis ng kutis, facial cream. Kumuha lamang ako ng isang pirasong kamatis. At dito nga sa pinakakamatis, idinirekta ko na rin inilagay doon sa pagsasalaan. Sinama ko yung pinakabuto at katas nito. Pagkatapos kong tanggalin yung pinakalaman nito, idinirekta ko pa rin inilagay doon sa pagsasalaan yung kamatis at piniga-piga ko na rin to para kunin lamang yung malatubig at pinakakatas ng ating kamatis. Karamihan sa atin gusto maging makinis, malinis, maganda ang ating balat. Pagkatapos kong pigain yung kamatis, kumuha ako ng kalahating lemon. Naglagay lamang ako dito ng 1 tablespoon. Maganda rin ang dala ng lemon dahil mayaman ito sa vitamin C kasama na rin ng antioxidant. At tumutulong lalo na rin sa pagkaroon ng dark spot na nagbibigay po siya sa kutis. At pagkatapos, kumuha ako ng powder milk. Kahit anong gatas po ay pwede nating gamitin. Naglagay ako dito ng 1 teaspoon lamang po. Pinagsama-sama natin, halu-haluin lamang itong mabuti para mas makita na rin ang tamang texture niya at yung pinakatimpla. Pagkatapos, kumuha ako ng almond oil. 1 teaspoon lamang po ng almond oil ang aking inilagay. May mga natural at masustansyang pagkain din na makakatulong sa atin na ma-achieve ang kinis at maputing balat na nagbibigay paganda lalo na rin sa ating kutis. Napakaganda rin ito, pangangalaga na rin para sa ating mga balat. Pagkatapos ko nga itong haluhaluin, kumuha ako ng maliit na paglalagyan, dinirekta ko na rin tong isinalin. 1 linggong paggamit, napakaganda rin ng resulta nito. Na pinapangalagaan nito ang ating balat na nagbibigay kinis. At pwedeng-pwede na tong gamitin pang araw-araw bago tayo maligo. Kumuha lamang na maliit na bulak, pagkatapos isawsaw ito, ilinis na rin sa ating balat lalo sa ating mukha. Maraming pwedeng paggamitan pero hindi lang sa mamahaling produkto o kung ano-anong pamamaraan tayo makakakuha ng ganitong resulta. All natural din at madalas nasa kusina natin ang sangkap na ating kakailanganin. Di lamang sa napakasarap nito at masustansya sa ating balat, makakatulong din itong magbigay achieve lalo na rin sa skin goal natin maging makinis. Sama na ang kamatis at iba pang pinagsama-sama nating sangkap. Napakaganda ng mga ito dahil mayaman to sa vitamin C na nakakapag-brightening at nakakapag-pinkish lalo sa ating kutis. Dahil pinoprotektahan nito ang balat na mayaman sa vitamin C ay nakakapag-stimulate lalo na rin sa collagen na makakatulong makabawas lalo na sa pagka-dark spot. O dito ang kamatis ay may lycopene din na makakatulong lalo na rin protektahan ang ating mga kutis. Thanks for watching guys! Bye!